Mga master, andito tayo ngayon sa Cuaco, Davao City. Welcome back, ka-master. Pure taga Davao po tayo mga master, no? Dito tayo sa Davao City ngayon. Kilometer 11. Sa 10? Ay, kilometer 9 pala to. Kilometer 9. Sa Davao City. Maraming truck dyan, no? Yarda ng mga truck to. Oh, dami pa dyan. Dito pa sa kabila ko. Oh, ayan. Si ka-master Dude sa ka-master Jerry. Oh. Oh. Eto, truck pa rin ito. Yarda to dito. Dito tayo sa isang 6M70 na tinawag sa atin ni Sir. Matagal na, 2 buwan na daw na standby itong truck na to. Tumawag siya, andun pa ako sa Bohol. Ngayon natin napuntahan dito kasi medyo busy pa eh. Ngayon natin susi. Check engine siya. Umiilaw. Pero itong mga Mitsubishi mawawala kapag umaandar na. Ang problema kasi nito, hindi siya aandar. Ayaw na niyang umandar. Oh, kung aandar siya, natagal pa, hard start. Paminsan-minsan lang, grabe na daw, hard starting daw to. Tapos ngayon, ayaw na talagang umandar. Nawik na din yung battery sa kaka-start ko kanina, no? Ayaw na talagang umandar, palitan natin ang baterya. Pagkatapos, redondo natin mga master, no? Abangan nyo lang po ano yung magagawa natin dito sa truck nila, ano yung diagnose na makikita natin, okay? Yan mga master. Tapos nang mapalitan yung baterya. Start engine. Try natin pandarin. Start engine. Ayaw na talagang umandar. Naku po. Hard start na siya. Ayaw umandar. Kanina umandar pa, ngayon hindi na. Darin natin ulit. Wala talaga, no? Ayaw na talagang umandar mga master. Diagnose natin tong 6M70 na to, bakit ayaw niyang umandar, no? So trouble natin, okay? Yung mga master, oh, yan si ka-master Dodso. Yung mga kasamahan natin, yung mga nagkabit ng baterya, oh, sila sir, oh. At saka yung mayari, sir. Hard starting na talaga, sir. Hard starting yun. Ngayon, ayaw na umandar. Trouble muna natin, no? Tinanggalan daw ng supply. Tingnan natin kung kasi ayaw nang umandar eh. Una, titingnan muna natin yung injector nito. Titingnan natin yung injector at saka ano yung desisyon nila. Yan, yung mga ka-master natin, no? Sige po. Mga master, yan, napaandar na natin, no? Pero nanginginig yung andar. Lagaklak yung andar niya, oh. Oh. Lagaklak yung andar na 6M70. Nako. Kung sa Bisaya pa ito, nagpurot-purot, oh. Patayin natin, paandarin natin ulit, tingnan natin. Okay, start ulit. Palyado. Pero mabilis na siyang bandar ngayon. Patayin natin. Padarin natin ulit kung aandar ba. Aandar siya ulit. Ngayon, patayin natin. Maghintay tayo ng ilang minuto. Mga
5 minutes to 15 minutes. Kung hindi na aandar, grabe na talaga. Babaklasin na natin yung injector nito. Okay. O, yan mga master, oh. Pinatay natin. Mga 5 minuto. Padarin natin ulit kung aandar ba siya. Aandar siya pero hard start. Ang tagal. Ang tagal pa nating magba-redondo para bago siya umandar, no? Backlick na to. Tsaka low power na rin to. Oo. Okay. Pagkasin natin yung 4 na injector, no? Nanginginig yung andar, oh. Sige po. O, yun mga master. Dito na tayo sa 6M70 ni sir, no? Yung diniagnose natin. Ayan, no? Kasama natin si Master Jerry at saka yung ano. Ano dito? Ano pangalan mo, sir? Yun eh, oo. Ayun, dito sa ano, shoutout dito sa mga tropa dito sa Kuwaco, no? Sa mga kaibigan mo dyan. Oh, dito tayo sa Yardan sa Kuwaco. Alanang, andi. Kilometer 10. Kilometer 9. Sa ano? 3 high tracking. Oo, yan. Yan si Siro. Magawa namin, magtingin-tingin lang kami kasi hindi kami marunong nito. Oo. Yan ang mga tirador namin. At andito si Kamaster Dodds, oh. Ini-set up yung mga injector ni sir, no? Kasi sira na yung mga injector niya. Kaya kinalibrate natin mga master, no? Ayan. Inakabit na ni Kamaster Jerry yung ano, 6 na yung mga injector. Ayan. Injector ko ng 6M70, no? 6M70. At saka pagkatapos namin makabit mga master, titingnan natin, magbi-bleeding tayo, papaandarin natin kung low power pa ba at saka pumapalyar pa ba yung makina ni sir kasi yung nakaraan pumapalyar eh. Okay. Oh, hard starting sir, no? Hard starting. Matagal pa andarin, no? Matagal. Oo, hard starting. Okay, hintayin nyo lang mga master, no? Pagkatapos nating makabit yung injector, unang start to, entrada, papasok natin yung ano, diesel sa injector, no? Pagkatapos nating makalibrate yung ano nila, mga master, no? Pagkatapos natin makalibrate yung 6 na injector. Natanggal yung wire sa connection sa ejector. Pangalawang start, no? Andar ka agad mga master. Ang bilis lang paandarin. Patayin natin. Paandarin natin again. Yun. 1 click na mga master. Ilagay natin yung mga bolt, no? Yan. Yan, no? Kinakabit na, nilalagay na yung mga bolt sa cylinder head cover. Nilagay na ni Kamaster Jerry, oh. Mekaniko na yung truck nun. Oo. Mas kay motor, truck na nun. Mekaniko ng motor to ngayon. Sumama na sa atin. Pero magre-remap pa rin tayo ng mga motor, no? Sa mga lahat ng mga gustong magpa-remap, tabag lang mo kayo sa ating number 0912-4530128. DPD delete, EGR delete, speed limiter unlock, immobilizer off, add blue delete. At stage 1 remap. Lahat pong unit car, yung mga auto car, trucks at saka heavy duty, no? Yan. Ito yung si mamang driver, oh. Sir. Oh. Ayan, yung mamang driver, oh. Mag-road test kayo ngayon, ha? Pagkatapos nito, ayan. Na, 1 click na. Oo, 1 click na. I-road test natin ngayon. Okay, pagkatapos nito. Pagkatapos nito, kasama natin si Sir, oh. Yung may-ari, oh. Sir, 1 click na, sir?
click na. One click na. Check out. Pag Oh. may problema kayo ng ganito, Hmm. i-contact nyo lang ito ano na to, YouTube na Speedmaster. Oo. At saka sinong isa-shoutout mo, sir? Meron ka isa-shoutout? Sinabi ko na yung asawa ko, hindi ako nakauwi ng Valentine's Day. Okay. Hintayin natin mga master, no? 3-high tracking. Oh. 3-high tracking. 3-high tracking. Hintayin natin mga master, no? Pagkatapos magabit, panda rin natin ulit. At saka road test tayo. Okay? Ayan, o. Ayan, o. Okay. Ayan mga master. Tapos nang may kabit lahat, no? Yan. Panda rin natin yung 6M70 dito sa Davao City. On susi. Panda rin natin. Yun. Pitik ka agad. One click. Yung nakaraan, ang tagal natin mapaandar tong makina na to. Grabe na kasi yung sira ng injector niya. RPM check mga master. Wow. RPM check. Umabot na sa 25. Road test tayo mga master, no? Hintayin nyo lang po. Ayan. Nag-road test na tayo. Ayan. Yun. Kumusta? Okay na? Okay na. Okay na yung truck ni sir, no? Tapos na tayong maayos yung sasakyan, no? At na-road test na rin natin mga master. Ayos na yung yung truck na ni sir na 6M70 dito sa Davao. For same issue at saka sa mga gusto mo pa rin map, like, share and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page Speedmaster Issue Remap. Hanggang sa muli. Paalam.